What's up sa inyo mga idol? Magandang umaga sa inyo at andito ako sa Santo Domingo. So ayan mga idol, may tune up nga pala ngayon mga idol, no? This is Friday. Ito mga idol. Ito yung mga ito yung lugar, no? Ayan, may nag-bike sa gilid mga idol. Yan, sa kabila dyan nag-bike mga idol. So ayun mga idol, padyak muna. Pupunta tayo sa tambayan, no? So ayun, let's go! Intro na! Let's go! So ayun mga idol, no. Pag-ikot ko dito, onsin na to yung binuksan ko yung camera mga idol. Dosing ikot tayo mga idol, no. So ayun, marami naglaro dito mga idol. RRT yung mga idol. May Team Bugito, syempre team namin, and Young Guns saka Team Victory, no. So yung mga bata ni Kiselso dito rin mga idol. So ayun mga idol, sa part na to binuksan ko. So babatayin ko din. Bubuksan ko siya ng last 5 ata mga idol, last 4 kasi itong battery natin mga idol, mabilis malobat. Kaya ayun, tipid-tipid lang muna tayo mga idol. So ayun mga idol, kapa muna sa mga manlalaro, no. So ayun, bagal-bagal pa dito mga idol. So ayun, panoorin nyo mga idol, no. So dito si Jomari, bata ni Celso, Noel, Popol, Cedric, Genric, and sino pa ba to? Si Dave. Marami-rami din to mga idol eh. So ayun, let's go.
So ayun mga idol, hininto ko tong camera, 10 laps no. So ito na yung last 5 laps idol. 5 laps to mga idol or 4 laps no. So, nasa ganun mga idol no. So ayun, panoorin nyo mga idol. Maganda-gandang laro to mga idol no. Yo. Oo nga pala mga idol, nakalimutan ko pala sabihin. Sa part na to mga idol, may breakaway na isang RRT yung breakaway mga idol. Team Ricky Rice no. Si Noel po yun mga idol. Breakaway po siya dito no. Itong lap na to sinimulan niya ng breakaway no. So na-late lang ako nabuksan mga idol. So ayun mga idol, nagkakatawag dito, nagkakabantayan na idol, and si Noel nakawala na. Sobrang layo na mga idol. Isang kanto na yung layo. So ayun, mag-aabol kami kasi tawag dito. Dalawa lang kami magka-team and halos yung magkakakampi. So ayun, mga idol, aliyan panoorin nyo. And mga idol, natansya ko na mga idol. Nakita ko sa kabilang kanto na si Noel. So ayun mga idol, ako na lang mismo yung tao dito naghabol mga idol no. So inabol ko siya, inis ko magkaroon ng chance na tao dito bumrake away para maabol siya, para dalawa kami. So ayun nga mga idol, yung strategy natin gumana ng mga idol no. So ayun mga idol, nag-break away kami dito. Pagdating dito mga idol, nagka-traffic no. So ayun mga idol, dito ko na sila tinirahan para tao dito ipit talaga mga idol. And ayun, habol ako at mag-habol kami dito kay Noel no. Nakasunod sa akin si Joe Marita Biro. Mag-habol kami dalawa dito kay Noel. So malayo, kanto-kanto yung layo mga idol kasi nakontrol nung una pa lang. Ayan mga idol, dito sa part na to mga idol, dito palang papait si Joe Marita Biro mga idol no. So ayun, sobrang tuli naman din ang palit niya, and medyo nakaano yung palit niya mga idol, naka dikit-dikit onte no mga idol. Pero yung hindi pa naman namin siya matanaw yung time na to mga idol. So siguro nag-minor din yung yung breakaway na isa no. Kami second group mga idol, and chasing group yung yung nasa uli. So ayun mga idol, medyo tao dyan, medyo maraming kotse. So nag-iingat lang din kami dito para tao dito walang hassle.
dito mga idol, no? So, ayun dito sa part na to mga idol. Pagka menor ni Jomar tinirahan ko kasi tao dito andun na sa kanto si Noel. Baka mamaya tao dito pag nagmenor pa mga idol is lumayo pa lalo. So ayun, tinira ko na din and tao dito yung nakita niya kami is nagmenor na siya no, mga idol. Nagmenor na siya para tao dito siguro para tao dito, sumama sa amin no. So ayun mga idol, pag ano ko niya, ayun na siya, ayun na, pagligo dyan mga idol. Ayun na, check, na ano ko na siya, na check na siya mga idol. So ayun, nabutan na namin yung breakaway. So tatlo na kami mga idol, palitan lang. So ayun mga idol, hindi ako masyadong nakapalit dyan kasi tao dito sobrang pagod and nagabol din sa kanya no. And mga idol, so mga idol, last lap na to mga idol no. So ayun, hindi pumalit si Jomari and tao dito. Si Noel lumalayo pag di pumalit si Jomari kasi tao dito. Nasa pangalawa ako no mga idol. Si Jomari nasa pangatlo. So ayun mga idol, kailangan ko mag-tease dahil habulin si Noel no. Kasi tao dito, tao dyan. Pag di ko inabol si Noel, di rin inabol si Jomari. Kaya ayun, bantayan mga idol, diskartihan lang talaga ang lamang dito mga idol. And panoorin nyo mga idol, last lap na ito mga idol, matayan na pag-ikot.